po yung passage? Well, ako, I don't care kung tawagin nilang World War or pagpuna ng isang senador. Kasi sabi ko nga, hindi naman itong taon lang na ito kung ginagawa eh. Taon-taon na ito eh. Maski sinong presidente, yan din naman talagang ginagawa ko. So, ang pag-delay ng passage ng budget measure, nasa sa kanila, wala sa amin. Kasi kaya lang naman na naabala tayo for this year, yung nag-relax tayo noong 2018 hanggang para sa 2019. Kailan lang pinasa sa amin? Kasi nga binago nila, pinull out nila, I hope hindi na naman gawin, pero mukhang ang indication, because sila na rin nagsabi, they're forming a small group committee to take care of individual amendments. Doon isasabit. Pass na nga ang third reading.